Pinag-uusapan po ngayon ang napaka-obvious na katangahan na itong si Bato de la Rosa. Sabi nga ng isang idolo natin sa social media, yun daw, nadurog daw or dinurog daw itong si Bato ni Akop. Alam niya naman yung statement na si Bato de la Rosa na kung ano ay dahil nga bumaliktad na daw yung ilang politiko, lalo na po yung mga congressmen, bumaliktad na daw at yun nga, hindi na sila or, or kini-criticize uh, na nila ngayon syempre yung uh, war on drugs ng dating administration At dahil dyan, pinaratangan na si Bato de la Rosa na kuno ay mga oportunista at walang prinsipyo yung mga politiko na yon May nag-react, syempre. <laughs> Hanggang sa nagpaumanhin at nagsorry na nga itong si Bato. Pero una dyan, sinabi na rin nga netong si Bato, yung tipong parang siya ay nang red tag na kuno nga ay nag-aliansa na ang mga makakaliwang grupo, mga yellows at ang administrasyon para nga daw ipatumba, patumba, para daw ipin down, okay, at pabagsakin ang mga Duterte. Nakakatuwa, ang nakakatuwa dyan, sang-ayon po ang mga netizens, sang-ayon po ang maraming kababayan natin na dapat talagang pabagsakin ang mga Duterte. Sabi kasi dito ni, ni De La Rosa, isipin mo, there seems to be a really, I really can feel it, that there is an alliance between this government. Mga makakaliwa, mga yellows, nagkakasama-sama sila just to pin down the Duterte people. So it pains me a lot. Oh, masakit po talaga yan. Bakit? E eh, paano hindi ka masasaktan? Ay bay, yung sinasandalan mo ay mabubuwal na, mabubuwag na, pabagsak na ay talagang babagsak ka rin. Masakit yan. Masakit dahil sobrang tayo ba ang inilipad niyo. Ang dami niyong nagpasasa kayo sa kapangyarihan. Nagpasasa kayo sa uh, pagiging entitled. Yung tipong akala niyo above the law kayo. Nagpasasa rin kayo sa yaman tapos biglang bagsak. Masakit talaga yan. Hmm. Ito, napakaganda. So, totoo. Tama yan. Totoo, sangayon din po ang taong bayan. Totoo, na kayo ay dapat pabagsakin. At kung totoo na nagsama-sama ang administrasyon, ang mga makakaliwang grupo na tinatawag mong leftist, at syempre yung mga yellows kasama dyan ng mga kakamping, kung talagang nagsama-sama yan, abay walang problema, maganda yun. Malakas ang puwersa. Nakakatakot, no? Hmm, malakas na puwersa yan. Na ang ibig sabihin, walang duda, babagsak kayo pababagsakin namin ang kasamaan. Mm, at kayo yon. That's all. Pag masama ka, uh, pag masama ka ng liderato, tingin mo sa sarili mabuti pa rin. Ganun kayong mga Duterte, mga alipores ni Duterte. Wala nakikitang masama sa sarili niyo at lahat ng kasamaan nyo ay ibabato sa ibang tao. Kalokohan nyo kasi. O ayan, tama, sangayon kayo. Malakas ang puwersa at sigurado tayo na babagsak ang kasamaan. Okay, huwag ka na magsisi uh, sa iba, Mr. Senator, or mangsisi ng iba. Kung malinis ka kasi, sabi ng isang netizen, at walang nagawang kasalanan, just prove it. Don't be a blind uh, follower. Nalalapit na po ang pagbagsak nyo. Ayan, talagang masakit. Sabi kasi niya, it pains me. Now, ay mag-aliansa kayo. Sino ba ang pwede niyong ka-aliansa para kayo ay kahit papano, makapagsabay, ha? makasabay naman, ba diba? sa malakas na puwersa na tinutukoy at kinatatakutan nyo. Sino ba ang dapat yung ka kaalyansa? Andiyan po yung mga, mga taga-sunod, taga-suporta ni Kibuloy. <laughs> Andiyan po yung mga INC. Tignan natin kung, kung papayag yung mga yan. Kung kaya nila, kung sasapat ba kayo para maka, 'di ba? Makalaban man lang sa puwersa ng mga uh, yellows, ng mga leftists, ng administrasyon. Tignan natin kung kaya niyo makipagsabayan dahil kung hindi ay siguradong tumba kayo. Good luck.